ang ating recollection with a quote coming from him. Ang sabi ni Archbishop Fulton Sheen, "We can think of Lent as a time to eradicate evil or cultivate virtue, a time to pull up weeds or to plant good seeds. Which is better is clear, for the Christian ideal is always positive rather than negative." I think maganda po yung sinabi ni Archbishop Fulton Sheen. Kasi sometimes when we hear the word Lent, ang ating laging iniisip ay sacrifice, of course. Mahalaga po yan. Suffering, mahalaga yan. Abstinence, fasting, confession, mahalaga yan. These are disciplines of Lent. Pero ang sabi ni Archbishop Fulton Sheen, we can think of Lent as a time to eradicate evil, no? Or cultivate virtue, no? Kasi baka sa isang banda, kapag sinasabi natin Kwaresma, ang ating lamang naiisip, pagtatanggal ng kasalanan, pag-iwas sa mga masama. Pero ang sinasabi ni Archbishop Fulton Sheen, we could also think of Lent as a time to cultivate virtue. No? Hindi lamang iwas ng iwas, kung hindi meron ding nabubuo sa atin, meron ding nahuhubog sa atin, merong ipinupunla sa atin. No? Kaya ang sabi diyan, time to pull up weeds, tanggalin yung mga damo, yun ang ginagawa, di ba? Or to plant good seeds, no? Kasi baka tanggal tayo ng tanggal na mga damo, pero ang tanong, ano yung pinapalit natin sa mga tinanggal na damo? Kaya nga ang sabi niya, which is better is clear. For the Christian ideal is always positive rather than negative. Kaya po, when we talk of Lent, alam na po ninyo ito sigurado, it came from the word lengthen, meaning spring, tagsibol. No? Kasi in other countries, ito po yung springtime, no? From winter. Pero anong sinasabi diyan? Na ito ay journey, paglalakbay, towards Easter, sa pagkabuhay. Kaya nga merong direction yung ating paglalakbay patungo sa muling pagkabuhay. No? Kaya nga sa isang banda dapat merong nahuhubog sa atin ngayong 40 days of Lent because most of the time we focus on purification, 40, Kwaresma, pero we are purifying ourselves, our hearts, so that certain virtues may also grow in us. No? Kaya nga ang sinasabi sa atin ni Archbishop Fulton Sheen, focus also on the positive, wag lamang negative. No? Kasi baka minsan may mga pakakataon na talagang nababagabag tayo. Teka lang, Father, nakakalimutan ko, Friday ngayon. Nakakain ako ng karne. No? Pero baka andyan din yung opportunity for us to help our brothers and sisters, pero ating hindi ginawa. Pero ating iniwasan yung mga taong yaan. Baka nga may mga pakakataon, hindi tayo nagbibitaw ng masamang salita sa ating pamilya, sa ating kapwa. Pero baka namang sa loob natin, sa ating isipan, mayroong mga nabubuong galit or sama ng loob. Kaya wala tayong makita at masabing maganda sa iba. Kaya nga, ang sabi ko kanina, today or tonight, let us reflect and renew. No? Magnilay at magpanibago ngayong panahon ng Kwaresma. Yung first Sunday po of Lent, no, if you notice, yun po yung ating ginamit na reading, simula pa lamang, battle na, temptation na. No? At maganda yung sinabi ni Archbishop Fulton Sheen about temptation. Temptation is not a sin, but playing with temptation invites sin. Totoo naman yan, di ba? Lahat po tayo humaharap sa mga tukso. No? Sino po sa inyo dito ang hindi na natutukso? No? Lahat tayo, di po ba? No? Tingin ko hanggang sa kahuli-hulihang hininga natin, meron tayong haharaping mga tukso. No, I remember a young priest, I don't know
if you heard the story. A young priest was talking to an old priest. No? Ang sabi ng young priest, Father, kapag merong pong dumadaan na magandang babae, ako po ay natutukso. Ang sabi ng matandang pare, alam mo anak, pag ikaw kasing tanda ko na, 90, wala nang tukso. Sabi nung batang pare, Father, ganoon po ba? Oo, anak. Pag 90 ka na, wala nang tukso. Maya-maya may dumaang magandang babae sa kanilang harapan. Ang sabi ng matandang pare, anak, gawin mong 95. Kasi naman talaga naman lahat, di ba? No? Lahat po tayo, no? Pari man, laiko man, may asawa man o wala, dumadaan, humaharap po tayo sa tukso. At ang sabi ni Archbishop Fulton Sheen, temptation is not a sin, but playing with temptation could lead to sin. No? Kasi baka dumadaan sa ating isipan ang isang tukso, pero the question is, do you entertain them? No? Do you stay doon sa mga tuksong yaan sa ating isipan? No? Kaya nga magandang ating tingnan, sa first Sunday of Lent, even Jesus Himself was tempted by the devil. And when we look at temptation, tignan natin yung source and purpose. No? Kasi minsan sinasabi natin, unconsciously, tinukso ako ng Diyos. Hindi. Temptation can never come from God. In fact, in the book of James, chapter 1, verse 13, ang sabi diyan, no one experiencing temptation should say, I am being tempted by God. For God is not subject to temptation to evil, and He Himself tempts no one. Walang tinutukso ang Diyos. Kasi kung ang tukso pwedeng magdala sa pagkakasala, hindi tayo tutuksuhin ng Diyos. Bakit? Kasi ang pagkakasala ay paglayo sa Panginoon. Ayaw ng Panginoon na tayo ay malalayo sa Kanya. No? Kaya nga, kapag panahon po ng Kwaresma, ewan ko kung kinakanta po nyo sa parokya po nyo yaan, madalas kapag mayroong opening song, what do we hear? Hosea. Di ba? Hosea. Kasi yun naman talaga. Ang panahon ng Kwaresma, God inviting us to come back to Him. No? With all your heart, don't let fear keep us apart. No? At yan po yung ating gospel today. Kasi po ngayon anticipated, di ba? Kanina, about the prodigal son. Di ba? Ano ang sinasabi po doon? Na yung prodigal son, he was thinking that life, freedom, joy, and peace is being away from the Father. No? Kasi minsan tayo rin naman ganon, di ba? When we are restless, no? When we are irresponsible, iniisip natin baka greener pasture sa ibang lugar. And then reality strikes in. No? Ano ang ibig sabihin? Nawala ang lahat sa bata. Doon yung kanyang mana, kanyang nilustay sa kung anong-anong mga bagay. Pero magandang paalaala po yan sa atin. Bakit? Kasi when that happened to him, ano ang sabi doon? He came back to his senses. No? Alam po nyo, maganda yung detail po na yun. Yun ang pinakagusto kong part, di ba? No, because may mga pakakataon, napakahalaga yung ating experience of nothingness. No? Yung wala. Wala ka ng pera, walang gustong tumanggap sa iyo, pati pagkain ng baboy ayaw ibigay sa iyo, di ba? Kumbaga, ano ka? Baboy na nga lang, no? Ang sabi nga natin, di ba? Yung culture po yan ng Hudyo eh. Ang Hudyo, they will never touch or be near swine kasi madumi po yan. They do not eat swine. Di ba? Pero imaginein mo, itong taong ito, ang kanyang trabaho, taga-alaga ng baboy. At yung pagkain ng baboy, ayaw ibigay sa kanya na gusto niya na sanang kainin para mapunan yung kanyang kagutuman. And when it happened to him, ano ang sabi doon? Coming back to his senses, he said to himself,
yung alipin ng aking ama nasa bahay eh. No? May mga kinakain. Samantalang ako, ni pagkain ng baboy, no? Walang magbigay sa akin, babalik ako. Sasabihin ko sa aking ama, nagkasala ako sa iyo, nagkasala ako sa Diyos, hindi ako karapat-dapat tawagin na iyong anak, ituring mo na lamang akong alipin. I think magandang paalaala po yun. Bakit? Kasi it shows that even servants are treated well by the Father. Di ba? Kahit alipin, pinapakain ng maayos. Di ba? At yun ang memory nung anak tungkol sa kanyang tatay. And I think yun po yung Kwaresma. Sa Kwaresma, binubuo sa ating isipan na ang Diyos mabuti. Kasi baka may mga pagkakataon ang iniisip natin ang Diyos mapaghigantian, ang Diyos nagpaparusayaan, ang Diyos inaalaala niyaan ang lahat ng mga pagkakamali na aming ginawa. No? Noong isang araw, I said in my homily, do you think God forgets all our sins? Hindi. Tayo nga hindi tayo nakakalimot, di po ba? Di ba? Tayo, hindi tayo nakakalimot, no? Madalas ka ang ating nakakalimutan yung maganda na ginawa ng ating kapwa. Pero yung pangit, ay alaala mo yan. Di ba? Sister, na alala ko, nung ako'y nangailangan, hindi mo ko pinautang, nakakulay pula ka nun. Di ba? 6:30 yun ng hapon. Kabisado mo lahat yan. Bakit? We do not forget bad experiences. Pero God is all-knowing. Alam niya ang lahat. Omniscient. No? Pero sa likuran ng lahat ng ating mga pagkakasala, ang pinipili ng Panginoon ay magpatawad. No? Kaya nga ito po yung hinuhubog sa atin sa panahon ng Kwaresma na hindi tayo matakot bumalik sa Ama kahit meron tayong nagawa sa nakaraan. Bakit? Kasi alam natin na ang Diyos ay puno ng awa at habag. You know po, I remember once a college student, a girl approached me, no, for confession. And then she confessed all her sins, no? And I was just listening to her. No? Medyo mahaba-haba po yung kanyang confession. No? And then after confessing, ang sabi niya sa akin, Father, galit po ba ang Diyos sa akin? Galit po ba kayo sa akin? No? Siguro kasi ini-expect niya, after telling me all these things, sesermonan ko siya. Sasabihin ko, bakit mo ginawa yun? Anong uri ka ng tao? No? Bakit ganyan ka? No? Karumal-dumal yan. No? That is her question. Sabi niya, Father, galit po ba ang Diyos? Galit po ba kayo sa akin? You know, ang sabi ko sa kanya, ang totoo, habang pinapakinggan kita, hindi ako nagagalit. At alam ko, ang Diyos natutuwa dahil nagkumpisal ka. Pero habang pinapakinggan kita, aaminin ko, nakakaramdam ako ng awa sa iyo. And I said, why? Kasi sa iyong edad, naranasan mo ang lahat ng mga bagay na yaan. And then when she heard it, she cried. Ang sabi niya, Father, yan po yung worry ko. Kapag merong makaalam ng aking nakaraan, meron pa bang magmamahal at tatanggap sa akin? No? Siguro magandang paalaala sa atin. No? Lahat tayo, no? Andun yung takot No? Will I be loved? Will I be welcome? No? Will I be valued? Kapag nalaman na nila yung aking mga nagawa sa nakaraan. No? Kaya yung alibugang anak, napakaganda po no? Meron siyang script at the back of his mind. No, I will tell my father, no, I no longer deserve to be called your son. Treat me as one of your servants. Pero nung dumating sa kanya, yung kanyang anak, ano ang sabi sa ating ebanghelyo? Niyakap. Inutusan ng mga alipin, bigyan ng damit. Alam nyo, kapag binabasa ko, naiisip ko ang itsura ng tatay. No?
Amoy baboy pa yung anak niya. Di ba? Galing po yun sa baboyan eh. Di ba? Pero niyakap niya, no? Hinalikan niya, binigay niya yung pinakamagagandang damit uli. No, hindi niya sinabi na, anak, bumalik ka ba? Ang kapal ng mukha mo. Di ba? No? O ayan na yung magaling kong anak, di ba? Na naglustay ng lahat ng kayamanan. Bigyan niyo ng damit, pero yung mura lang ha, kasi baka ibenta. No? Bigyan niyo ng sapatos, ay yung mura lang, kasi baka ipamigay. No. The best was given back to his son. And the father has not even asked, where have you been? What have you done? Wala. No? Why? Kasi nung oras na yun, ang mahalaga lamang sa ama, nakabalik. No? Nakabalik. Siguro minsan, dyan tayo nagkakaroon ng problema. Di ba? No? Hindi pa nga nakakabalik, marami na tayong mga iniisip. Di ba? Kaya ang dami-daming hindrances why the person is not returning. No? Kaya nga ito yung paalaala sa atin. Ano, tignan po natin, ngayong panahon ng Kwaresma, ano ba yung Diyos, anong uri ng Diyos yung nabubuo sa ating isipan? No? Kasi temptation does not come from God because God doesn't want us to be away from Him. Hindi niya nanaisin, gagawin niya ang lahat para maibalik niya tayo sa kanyang piling. No? Kaya nga, di ba ang sabi nga natin, no? Kung yung pastol nga tuwang-tuwa nung nakabalik yung tupa, kung yung babae nga tuwang-tuwa nung nakita yung salapi, ito, anak pa ang pinag-uusapan. Hindi lang hayop, hindi lang pera. No? How much more God? No? Kaya ang sabi nga ni Saint Luke, no? Sa langit hanggang doon ang galak ng Panginoon kapag may nagbalik loob sa Kanya. No? Kaya nga, temptation comes, but they are not from God. Pero take note of this. Temptation helps us internalize the results of victory. Kasi kailan po ba tinukso si Jesus ng Diablo? Pagkatapos na siya ay mabinyagan sa Ilog Jordan. No? High spirit. No? Kasi baka iniisip natin, katatapos pa lamang ng LSS, katatapos pa lamang ng ME, katatapos pa lamang ng renewal, katatapos pa lamang ng PREX, Father, katatapos ko pa lamang magkumpisal, wala nang tukso. Hindi. Mayroon pa rin. No? Kaya nga minsan, iniisip natin, no, ano pa yung point? Ba't ka magkukumpisal? Paglabas mo ng kumpisalan, magkakasala ka naman uli. Pero yun ang sinabi ng Saint Teresa ng Avila. Diba? Alam ng Panginoon na tayo ay magkakasala pa rin. Kaya nga niya ibinigay ang sakramentong yaan para tayo ay patuloy niyang tanggapin. No? Si Pope Francis, yan ang binigyan din niya sa atin. God never get tired of forgiving us, but most of the time we get tired of asking forgiveness from God. Tayo ang ayaw ng humingi ng tawad. Tayo ang sumusuko. And the devil is telling us, huwag ka nang magkumpisal. Kasi sayang lang naman. Di ba? Mamaya, babaksak ka na naman. Mamaya, bibigay ka na naman. No? Pero the Lord is always inviting us to come back to Him. No? At huwag nating hayaan yung takot ang siyang maging hadlang sa atin para matanggap ang pag-ibig ng Panginoon. Pero pangalawa, when we talk of temptation, they help us clarify life priorities. No? Kasi kapag tayo ay humaharap sa mga tukso, isa sa mga napakahalagang tignan po natin, ano yung pwedeng mawala sa atin. No? Kasi baka kasi minsan may mga pagkakataon, hindi maliwanag sa atin what are our priorities and values in life. No? Kasi kapag maliwanag po yun sa atin, you will not give in at once to temptation because we know na these things can be lost. Pwedeng mawala. No? Kaya nga siguro no, magandang tingnan din po natin niya, kapag tayo ay natutukso, ano ba yung ating mga life priorities? Doon po yung nakaklarify. No? Kaya yung goal ng temptation, if you will look in front, to have focus and priorities. Ibig sabihin,
oneness of heart and mind towards God. No? Kasi baka may mga pakakataon ng sabi nga sa Biblia, nagdarasal tayo, pero malayo yung ating puso sa Diyos. Diba? Kaya if you remember last Ash Wednesday po, the first reading from the book of the prophet Joel tells us what? Rend your hearts and not your garments. No? Kasi baka mamaya yung ating pagbabalik loob ay panlabas, hindi pa loob. No? Ewan ko narinig na po yung kwento dati. No? Merong daw isang parokyano. Ang sabi niya, Father, nakinig po ako sa homily mo nung linggo. Bagong pintura ang bahay namin. Sabi nung pare, ha? Sabi nung manang, Father, sinabi mo sa homily mo nung linggo, magpapintura ng bahay. Sabi nung pare, hindi ko sasabihin sa homily ko magpapintura ng bahay. Kailan ko sasabihin? Sabi niya, Father, sinabi mo. Ang sabi mo sa amin, let us repaint. No? And I think sometimes that is what we usually do. We simply repaint the exterior, the outside. No? Pero yung inner conversion, that is what we neglect. Nakakalimutan. No? Siguro kaya yun ang napakahalaga po. No? When we look at temptation, to have focus and priorities, oneness of heart and mind towards God. No? Hindi lang pag-iwas, kung hindi pagbibigay ng buong sarili sa Panginoon. Kasi unti-unti mayroong nahuhubog mismo sa atin. Alam nyo, even in the Bible, in the Old Testament, there were many personalities who were tempted, great personalities, and we all know them. For example, Abraham. Now, Abraham, Genesis 22:2, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I will tell you. Imagine yourself in the person of Abraham. No? Dala-dala mo yung anak mo para isakripisyo. No? Ano yung nabubuo sa isip mo habang nagpupunta ka doon sa burol o sa bundok? Sacrifice. Lord, sabihin mo, prank lang to. Di ba? No, pero during that time, Abraham, was also tempted, because he was being asked to give his precious son, Isaac. Hindi tayo tutuksohin o hindi tayo matutukso sa mga bagay na ayaw natin. Di ba? Kaya nga minsan, kahit naman yung pagkain ng karne, hindi pagkain ng karne, yung iba hindi naman talaga sacrifice yun eh. Di ba? Sino po sa inyo dito ang hindi na kumakain ng karne? Kasi bawal na. Di ba? Totoo yan. No? Iba bawal. Kasi nga tumataas ang cholesterol. Di ba? Yung iba, bawal na kumain ng beef. Bakit? Kasi ang hirap ng i-digest. No? Pero kung ano yung pinakagusto mo, yung pinakamahalaga sa'yo, yung pinakamalapit sa'yo, yun, dun darating minsan ang tukso. No? Yan ang una, si Abraham. Pangalawa, of course, David. 2 Samuel 11:2. And it came to pass in one evening that David arose from off his bed and walked on the roof of the king's house, and from the roof he saw a woman washing herself, and the woman was very beautiful to look on. Ano yung tukso? Di ba? Pero take note, ano yung temptation? And then David asked someone, who is that woman? Tinanong niya. Di ba? Sinabi kay David, she is married to Uriah. No? A soldier. Ibig sabihin, simula pa lang pala, alam na ni David na yung babaeng yun ay may asawa. Di ba? Pwede naman dumaan lang sa isip niya eh. And then balik na lang ako matulog na. Di ba? No? Pero ano yung problema? No? He played around the temptation.
That is why he fell into sin. No? David. Pangatlo, Job. We all know Job. Job 1:9-11. Ang sabi doon ng Diablo, would Job worship you if he got nothing out of it? You have always protected Job and his family and everything he owns. You bless everything that he does, and you have given him enough cattle to fill the whole country. But now suppose you take away everything that he has. He will curse you to your face. No? Parang sinasabi ng Diablo, mabait lang naman sa iyo yan eh. Kasi marami kang biyaya. Tanggalin mo yung biyaya, susumpa ka niya. No? Siguro minsan, we see ourselves in these personalities. Abraham, Lord of all people, why may Isaac? No? We see ourselves in David, even if we know that it would cause a problem, but still, parang SM, no? We find ways. Di ba? Gagawa tayo ng paraan. No? Mapa sa atin lamang yan. No? Or sometimes like Job also. We could be good to God only because of what we receive from Him. No? So let us now focus on the three temptations of Jesus and check what God is asking from us. No? Yung una po, God's will over our rights. Ang sabi nung Diablo, if you are the Son of God, command these stones to become loaves of bread. If you are the Son of God, alam naman ng Diablo na si Jesus ay anak ng Diyos. Di ba? Pero ano ang sinasabi ng Diablo during that time? If you are the Son of God, command these stones and turn them into bread. Anak ka ng Diyos di ba? Bakit hinahayaan mo na magutom ka? Isang iglap lang. Yang batong yan, pwedeng maging tinapay. Hindi ka dapat nagugutom. Anak ka nga ng Diyos, di po ba? No? Kaya ano yung tukso kay Jesus? Yung temptation of reminding Jesus of His privileges. No? Bato-bato sa langit, tama lahat sa atin. Di ba? No? Bakit ka mag-iintay? Taong simbahan ka. Di ba? Bakit ka susunod dyan? No? Dapat pinagbibigyan ka. No? Kaya mong gawin yan. Bakit? No? Kasi kilala ka nila. No? Pero ito yung paalaala sa atin. Satan tries to get us, how? By removing the cross and reminding us of privileges. Huwag ka nang magdusa. Huwag ka nang magutom. Total, anak ka naman ng Diyos. Isang click, gawin mong tinapay ang bato. Solve ang problema mo. Kaya nga minsan, lahat tayo, dyan yung tukso rin natin, di ba? No? Meron ka bang kakilala sa City Hall? Meron ka bang kakilala sa, di ba? Sa barangay, di ba? Ay, baka po pwedeng ilapit mo naman ako kay Mayor, di ba? Kasi may kailangan talaga ako Hindi na ako kinakailangan dumaan pa. No? Sa proseso. No? Temptation to think of rewards and privileges. No? Total, member ka naman ng organisasyon. No? Total, matagal ka na sa simbahan. No? Total, bago dumating yung pare, andyan ka na. No? Kaya dapat ikaw ay talagang masusunod sa lahat ng mga bagay na yan. Pero yun ang sinasabi sa atin, Luke 14:24. Take note of this. Jesus said, whoever does not carry his own cross and come after me cannot be my disciple. No? Kasi hindi pwedeng alagad, pero walang pagdurusa. No? Bahagi ng buhay ng alagad ang pagdurusa. No? If you look at Jesus, can He turn the stone into bread? Kaya po ba? Kaya. Di ba? Pinakain nga niya ang libo-libo. Yung pa ba, na bato, gagawin tinapay, kaya. Nakalakad nga po siya sa tubig.
Di ba? Kaya. Pero hindi gagawin ni Jesus ang mga bagay na yaan para sa kanyang sarili. No? Siguro magandang paalaala yan sa atin. No? Kasi may mga pagkakataon, we use power, we use connection, we use our privileges for our own benefit. Sarili. No? No? Kaya nga siguro magandang hamon po sa atin ito, no? Yung God's will over our rights. No? Dapat lang. No? Hindi mo ba ako kilala? Di ba? No? Minsan yung mga ganon tayo, mga linyahan. No? No? Kung alam mo lang kung sino ako. Kaya nga in Philippians chapter 2 verse 5:11, look at this. Jesus said, in your relations with one another, sabi ni Paul, have the same mindset as Christ Jesus, who being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found appearance as a man. He humbled himself by becoming obedient to death, even death on the cross. Parang sinasabi, teka lang no, yung inyong ang Panginoon, hinubad ang pagka-Diyos, naging alipin. Ano pa kaya tayo na kanyang alagad? No? Alam niyo po dati meron akong karanasan, no? I was assigned in the seminary, no, in the minor seminary, and then I will be assigned to a parish in Cubao, no? Before kasi Cubao is part of Manila. In St. Joseph Shrine in Cubao, no? Aurora Boulevard, no? And then I will never forget, kinuusap ko yung driver ng seminaryo. Ang sabi ko, baka pwedeng tulungan mo ako, maglilipat ako ng gamit papunta sa parokya. Kasi doon ako i-assign bilang assistant priest, no? So in short, dumating po ako sa parokya, kasama ko yung driver po ng seminaryo, bit ko yung mga kahon para dalihin po sa simbahan doon sa aking tutuluyan na kwarto. I will never forget, no? May mga sumulubong sa aking, I think, mga NBG po yan, no? Mga babae po sa parokya. Ang sabi niya sa akin, Father, bakit ikaw nagbubuhat? Pabayaan mo na lamang yung mga lalaki ang magbuhat. Sabi sa akin, lalaki din po ako. Di ba? Minsan talaga, no? Kaya minsan, ayaw nating mahirapan. No? Kahit kami mga pari, minsan sa sobrang pag-ibig niyo po sa amin, ayaw niyo kami nahihirapan. No? Ako po, once in a while, naging isa po ako sa Macda. Yung Macda po ay jeepney terminal po ng Guadalupe, Pateros. No? Dahil wala pong paradahan doon, magpaparada po ako sa seminaryo, no? And then lalakarin ko pa papunta po sa Macda. No? Minsan may nakikita ako mga parokyano po sa may area doon, no? Kasi po dati ako nagmimisa rin po doon. Minsan ang tanong nila sa akin, Father, bakit ka naglalakad? No? Hindi ko masabi, hindi po kasi ako makalipad. Kasi minsan dapat hindi ka napapagod. No? Dapat hindi ka nahihirapan. Di ba? Pero siguro, no, yun ang magandang paalaala sa atin. No? Si Jesus, kaya niyang baguhin agad-agad ang bato para maging tinapay. Pero hindi niya yung ginawa kasi ang lahat ng kanyang kapangyarihan ay ayaw niyang para sa kanyang kapakanan. No? Siguro magandang tingnan din po natin yan. We lose our credibility and authority when we use position and privileges for personal gain. No? Bato-bato sa langit, ang tamaan, wag magagalit. No? Diba? Kasi baka meron kang kaunting posisyon, pero ginagamit natin for our personal advantage. Diba? No? Nakalagay, for official use only. Ay, nako. Diba? Sorry po, no? Ginamit mo pala pang shopping, pang grocery, di ba? Ano? We lose, remember this, we lose our credibility and authority when we use position and privileges
for personal gain. No? For personal gain. Kaya nga, when we look at the first temptation, what is God telling us? God will meet our needs in His best time. Hindi kung kailan gusto natin. No? Kasi baka may mga pakakataon, tayo ang nagdidikta. Di ba? Panginoon, gusto ko ngayon na. No? That's why may isa akong librong nabasa, ang sabi doon, minsan yun ang mahirap kapag tayo nagdarasal. Because when we are praying, we are not in control. Di ba? And we do not know what will God give us. Kaya nga minsan, no, sinasabi ng iba sa atin, pag magdarasal ka, sister, be direct in your prayer. Lord, bigyan mo ko ng boyfriend or girlfriend. Dapat 5'9" pataas ang height. No? Yung mga ganun, ano? Very specific, no? Pero mga kabatido, when we talk of prayer, we are always waiting. And it is always open-ended. Why? Kasi ang sabi nga, ang ibinibigay ng Panginoon ay hindi yung gusto natin, kung hindi ano ang makabubuti sa atin. Kaya nga ang sabi doon, sino sa inyo ang anak humihingi ng tinapay, magbibigay ng ahas? No? O kaya ng isda at magbibigay ng alakdan? Kung kayo nga masasama ay hindi magbibigay ng masama sa inyong anak, ano pa kaya ang Panginoon? No? Kaya siguro yun ang paalala sa atin, no? Di ba? Maghintay tayo. No? Sa kasaysayan, sa lumang tipan. Bakit? Kasi nung panahon ni Moises, ang mga Israelita umaangal sa Panginoon. Ano, di ba ang sabi nga natin, 40 years of journeying in the desert. Di ba? Pero ano ang hinihingi ng Panginoon sa kanila for 40 years? Magtiwala. And I think yan ang isa sa mga napakahirap hubugin sa atin. No? Yung 40 days of Quaresma, maikli po yan. Pero every day, the Lord invites us to trust Him. To trust not only His providence, but also to trust His wisdom. No? Alam nyo, mayroon akong karanasan tungkol dyan. No? Ako po'y dating tumutulong sa Liturgical Commission, kaya twice, thrice a week, pumapasok po ako mula sa seminaryo, papunta ng Intramuros, Arzobispado de Manila. No? Isang umaga, habang nagmamaneho po ako, tumitingin ako sa salamin sa kotse. No? Sabi ko, parang malaki yata itong leeg ko. No? No? Sabi ko, parang namamaga yung leeg ko. No? So, in short, buong umaga sa Arso, hindi na ako makapagtrabaho. Punta ng CR sa office. Sabi ko, parang namamaga. Sabi ko, ano kaya? No, baka meron akong sakit. No, di ba? Ganun din naman kayo, di ba? Nahihiyasin nga, di ba? Marami na kayo mga spekulasyon. No? In short, pag uwi ko po ng seminaryo, kinausap ko yung driver. No? I was then in the minor seminary. Sabi ko, Natoy, merong bang magulang ng seminarista na doktor? No? Samahan mo nga ako, magkapa-check up. Sabi niya, Father, meron po. So, in short, sumakay ako ng FX, ng seminaryo, dinala ako doon. Pagdating doon, binaba ako, pinara yung kotse sa isang clinic. Pagtingin ko sa clinic, nakalagay doon, dental clinic. Totoo, kilala ni Father Christian, si Dr. Noki. No? Parokyano ko po siya ngayon. No? So, sabi ko, Natoy, dentista yan. Sabi niya, Father, sabi mo, doktor, di ba? Yan, doktor, dentista. Ay di, desperado na po talaga ako. Sabi ko, sige, hintayin mo ako. No? Pagdating ko po doon, sabi ni Dr. Noki, Father, ba't nadalaw ka? Sabi ko, Dok, may papacheck lang po ako. Father, ano yun? Sabi ko, Dok, kasi parang medyo malaki po itong ganto ko. Father, higa ka. Siyempre, sa dental chair ako pinahiga. No? Paghiga ko doon, sabi niya, Father, Becky yaan. No? Uso po ang Becky ngayon. No? Sabi ko, ha? Ano po ang gagawin ko? Sabi niya, Father, nakakahawa po yan. Huwag kang lalabas ng kwarto. Kasi po mahahawa po yung mga seminarista. Sabi ko, ano nga po ang gagawin kong gamot? Ano po, mayroon na akong iminem para mawala. Gano'n. Sabi niya, Father, wala po. Intayin mo lang matapos. No?
Pero mga 2 weeks po yan. Yun ang sabi niya sa akin. Sabi ko, patay. May mga klase ako, no? So in short, pagdating ko po sa seminaryo, tinawag ko yung gwardiya. Ang sabi ko, simula bukas, hindi ako lalabas ng kwarto, ha? Magdala ng pagkain na lang dito. Pagkasabi sa mga estudyante, wala munang klase, magbasa na lamang ng lessons. No? Hindi ako pwedeng lumabas. In short, the following day, ang aga-aga po, batong-bato na ako. Kasi hindi ako pwede lumabas ng kwarto. Biglang may kumakatok, no, sa kwarto ko. Sabi ko, sino yan? Isang pare. No? Si Father Hector po, isang kaibigan kong pare. Sabi niya, pre, buksan mo yung pinto. Sabi ko, pre, hindi ka pwedeng pumasok. May Becky ako, mahahawa ka. Sabi niya, pre, buksan mo nga yung pinto. Tignan ko. Sabi ko, pre, mahahawa ka, buksan mo. So, binuksan ko. Buksan mo, papasukin ako na. So, pagbukas nga, sabi sa akin, pre, sino man nagsabing may Becky ka? Sabi ko, pre, si Dr. Ranoki. Sabi niya, tanga, dentista yun. Ba't ka naniwala doon? Halika, sumama ka sa akin, punta tayo sa UST. No? In short, meron po, kasi po yung kapatid niya ay doktor doon. No? Sabi niya, meron akong kakilala sa UST. Halika. Sabi ko, pre, Becky nga ito. Hindi nga. Kukonsulta tayo, halika. Yun talagang doktor yun. No? So pagdating namin sa clinic po sa UST, check up ako. Sabi nung doktor sa akin, ay Father, meron ka pong parang kulani. Mukhang meron ka pang sipon. No? Kaya parang namamaga po yan. Mag-vitamin C ka lang. No? So honestly po, habang sinasabi niya sa akin yun, tumitingin ako sa mga certificate niya. Kung talagang doktor siya o dentista. No? Iba na kasi di ba? Tapos maya-maya, lumabas na ako. Tapos sabi ko, pre, talaga kayang yung kulani lang. Tapos pumasok ko sa doktor, sabi ko, Dok, talaga bang hindi siya beke? Sabi niya, Father, wag ka nang makulit, umuwi ka na. No, hindi po siya beke. No? Pwede ka lumabas ng kwarto. And then, hindi ko makakalimutan ng sabi nung pare, nakasama ko, sabi niya, pre, sa dentista naniwala ka, sa doktor hindi ka naniwala. Ano naman talaga, di ba? Puro no, magandang paalaala yan sa atin, di ba? No? Parang sinasabi sa atin, Diyos na ang nagsabi. No? Bakit mo pagdududahan ang Diyos kung siya'y gumagabay sa iyo o hindi? No? Yan ang paalaala, no? Kaya ang sabi ng Panginoon, sabi ni Jesus, no? Man does not live on bread alone, but on every word that comes forth from the mouth of God. No, because the Lord will determine the best way to feed us. Kaya ano ating laging sinasabi? Sa awa ng Diyos. No? No, kapag meron tayong mga pinagdadaan ng hirap, problema, may awa ang Diyos. No? And that is the first temptation. Temptation na hindi yung God's will, but our rights. Yung gusto natin, kung kailan gusto natin, sa paraang gusto natin. Kaya ayaw nating magintay. Kaya tingin ko yung unang paalaala sa atin during Lent is what? Be courageous in trusting God. No? Kasi hindi rin naman lahat nagtitiwala. Kasi minsan, imbes na magtiwala sa Diyos, ginagawa nila ang lahat ayon sa kanilang gusto at paraan. No? Yan po yung una. Kanina po, no, sinabi ko, once in a while, nagninisa po ako sa Makda. No? I will never forget, kasi po palitan kami ng parish priest dati doon, no, okay, nasa loob ng seminary naka-assign. Pag Sunday, kung hindi siya doon sa chapel, ako po doon. Kung siya sa parish, sa chapel ako. Siya sa chapel, sa parish ako. Pero it so happened that one Christmas, I was assigned to say Mass sa chapel na iyon. No? After the Mass at 9 a.m. No? 9 a.m. Natapos mo ng 10. Pagkatapos ng Christmas Mass, ang sabi sa akin ng isang taga roon, Father, pwede po bang daanan po ninyo yung kapitbahay po namin kasi po may sakit, no? Baka po pwede yung i-anoint o i-lay hands po para po gumaling. Sabi ko, okay naman, hindi naman ako nagmamadali, wala naman ako hinahabol sa loob ng seminaryo, pwede akong sumama sa iyo.
aaminin ko po, masikip yung lugar. Marami naglalaba doon sa eskinita. May mga naglilinis po ng bebentang isaw. No? Lahat, andun sa kalsada lahat. And then, yung pupuntahan ko, nasa isang bahay na nasa pangalawang palapag. No? Kasi po, dikit-dikit ang mga bahay. No? Ang sabi sa akin, Father, nasa second floor po yung pupuntahan po natin. No? Nung sinilip ko, medyo matarik po yung hagdan. Sabi ko doon sa kasama kong MBG ng chapel, Sister, wag ka na munang sumunod. No? Ako muna ang papanek. Kasi baka madapa ako, madagan ng kita. Sabi, mahirap to. Kasi yung matarik po talaga matarik No? So in short, umanik po ako sa taas. Ay, pagpanik ko po sa second floor, ang liit po ng bahay. No? Siguro po, ito, 3/4 nito. Yan. Maliit po siya, maliit. Maliit po talaga. And then, pinagbasdan ko, walang, may bubong, of course, walang kisame, so mainit, mga 10:30 a.m. Yung yung wall, dingding, ay plywood na may kahalong cardboard ng sigarilyo, and then may papag siya, and then may upuan, dalawa, nakahanda na po, 2 monoblock magkatabi. No? And then I sat next to her, and then she confessed, and then I anointed her. Ang sabi ko sa nag-imbita sa akin, bakit di nakatingin sa akin si sister? Sabi niya, Father, bulag na po siya, hindi na po siya makakita. No? Sabi ko, Panginoon, no? Kung siya hindi siya makakita, ibig sabihin, hindi siya nakakababa sa bahay na ito. No? And then after po ko siyang i-anoint, napansin ko, merong isang maliit na lamesa na merong sa wall, may picture ng Divine Mercy na ginupit sa kalendar. And then yung table, merong styro ng pagkain. No? Nung chinek ko po, inasyoso ko yung styro, nakita ko may tumpok na kanin at saka mechado. Ang sabi ko sa nagsundo sa akin, saan galing? Sabi niya, Father, bigay po namin makakapit bahay. Kasi po ang kanyang request ngayong Pasko, may sabaw po yung kanyang ulam. Alam ko na antik talaga ako. Sabi ko, Panginoon, sobrang hirap nila, nag-ambag-ambag ko para laman yung kapitbahay nila, may sarsa yung ulam. Sa sobrang awa ko, ang sabi ko sa sakristan, yung kanina may nag-alay ng prutas no, sa misa, panik mo dito, yung basket. No, in short, pinanik ko sa sakristan. Sabi ko, Nay, Pasko ngayon, sa'yo lahat tong prutas na ito. Sabi ko, may mansanas, may ubas, no? May orange, no? Kumain ka para lumakas ka. Sabi ko, Nay, no? Sa'yo po lahat yan. Siguro ramdam na ramdam niya yung awa ko. Pero nabigla ako sa sabi niya sa akin. Sabi niya, Father, huwag kang mag-alala, mabuti po ang Diyos. Alam po nyo, pagbaba ko ng bahay niya, naiyak ako. Sabi ko sa sarili ko, Panginoon, ang dami-daming mga tao na di hamak, mas maganda ang buhay kaysa sa Kanya. Pero how can she say na mabuti at may awa ang Diyos sa Kanyang katayuan sa buhay? You know, after a few days, I had been informed by the parish secretary, no, na yung matanda ay namatay na. No? Ang sabi ko, namatay siya na alam niya na mabuti ang Diyos. No? Siguro minsan may hirang paalaala sa atin. No? I think if there is one thing na kailangan magising tayo ngayong Kwaresma is what? How good God is to all of us. No? Ang problema lang natin ay pinapangunahan natin siya. No? Minsan lang ay kinakabahan talaga tayo Di ba? Panginoon, sigurado ka ba? No? Talaga bang may darating na tulong? May talaga may darating na biyaya? No? Kaya yan po yung unang paalaala sa atin. No? God's will over our rights. No? Kaya yung question is, was there a time that you had experienced God's providence when you are in great need? Meron bang panahon na naranasan mo ang grasya ng Diyos so ikaw ay nangangailangan? And the question is, what was helpful to you when you were in a very desperate situation? Ano ang nakatulong sa iyo? No? Nung talagang ikaw ay hirap na hirap at talaga nangangailangan. No? So yun po yung una. Pangalawa, God's will
over our uncrucified desires. No? Kanina po, rights. Ngayon pangalawa is uncrucified desires. Ang sabi sa kanya ng Diablo, if you are the Son of God, throw yourself down. Scripture has it. He will bid His angels take care of you. With their hands they will support you, that you may never stumble on a stone. Take note, Satan was using the Word of God. And Jesus used the Word of God. Pero sometimes, like Satan, we use the Word of God to get what we want and not what God wills for us. Lord, kung talagang ikaw yan, di ba? Ibigay mo sa akin ito. Kung talagang mahal mo ako, no? Dapat ito yung ibigay mo sa akin. Dapat answered prayer. No? Kaya nga, minsan, no, we question God's love and goodness if we do not get what we want or expect. No? Kaya in Deuteronomy chapter 6 verse 16, ang sabi ni Jesus was, you shall not put the Lord your God to the test. Alam natin, hindi na tayo pababayaan ng Diyos eh. Pero iba, yung sinusubok natin ang Diyos. Amen? No? Alam natin na hindi tayo titiisin ng Diyos. Pero iba rin naman, yung sinasabi natin, patunayan mo. No? Patunayan mo. Sabi nga, though we believe that God protects us as His children, we do not have the right to test God. Wala tayong karapatan na siya ay subukin. No? Kaya nga, ito yung naging problema ng mga Israelita. No? In the Old Testament, they were full of complaints. They complained about food and water. And then the Lord gave them bread. They complained about bread. And then the Lord gave them meat, the quail. And then they grumbled and rebelled against Moses' siblings, complained about Zipporah, the wife of Moses. They even complained about God's judgment. No? Para bagang wala nang hanggan, no? Wala nang hinto yung kanilang complaint sa Panginoon. Kaya nga ano ang sinasabi sa ating first reading this third Sunday? No? Moses renamed the place Massa, meaning testing. Because these people ask, is the Lord among us or not? Siguro minsan, yan din ang ating problema eh. Diba? Ano yun? We keep on complaining. Ang init. Pinalamig yung aircon. Ang lamig. Di ba? Ano ba talaga? Yeah. Moses himself was disappointed with the way people demanded water from God. No? Kasi magbibigay naman ng Diyos eh. No? Hindi naman makakalimot ang Diyos. Hindi magpapabaya ang Diyos. Pero ano yung problema? Meron silang ibang desire, hangad. No? Kaya I think magandang paalaala sa ating ngayong panahon ng Kwaresma, do you also see yourself complaining about certain things? Di ba? Bato-bato sa langit, ha? Totoo yan, di ba? Maraming ganyan. Minsan kahit taong simbahan, no? Napakaangal. Di ba? Di ba? Ang haba nung homily ni Father. Di ba? Hindi makalanding. Ang ikli naman ng homily ni Father, hindi naghanda. Di ba? Para ang daming complaint, di ba? Yung holy hour, di ba? Salita ng salita, hindi man lamang tumahimik. Nung tumahimik, nakakabato. Wala ako marinig. No? Siguro, ito yung sinasabi ni Pope Leo, di ba? Last Ash Wednesday, about fasting. One kind of fasting is fasting from complaints. No? Kaya ba natin na hindi umangal? No? Ewan ko narinig na yung kwento pong ito. No? Meron daw isang kumbento that all the monks in that convent can only speak 2 words per month.
2 words per month. No? So merong isang bagong monk, tinawag po siya nung head, yung abot. Ang sabi nung abot sa bagong monk, for your first month of stay here, what do you want to say? 2 words. Ang sabi nung monk, food bad. No? Food bad. Pangit yung pagkain. Food bad. Sabi nung abot, okay, go back to your room. Pray in your room. After 1 month, again, the abbot called that new monk and then told that new monk, on your second month of stay here, what do you want to say? Only 2 words. Ang sabi nung monk, bed hard. Huh? Huh? Matigas yung kama. Bed hard. Ang sabi nung abbot, okay, go back to your room. Huh? And then after a month, the abbot again called that new monk and said to that new monk, for your 3rd month of stay here in the monastery, what do you want to say? Only 2 words. Ang sabi nung monk, I quit. I quit, no? Ang sabi nung abbot, okay, pack your things and simply go home. And then one monk approached the abbot and said to the abbot, ba't mo pinauwi? Wala na nga tayo. Nananatili dito. Na monk, kaunti na nga lang po tayo, abbot. Why did you ask him to leave? Ano ang sabi nung abbot? Did you not notice? He had been with us for 3 months. Sa loob ng 3 buwan, wala siyang nakita kahit isang maganda. No? Kung minsan, magandang ating tinayano. Kasi baka may mga pakakataon, ang ating default mode is complain. Diba? Minsan kasi, yun ang problema. At hindi natin namamalayan minsan yaan. Diba? Alam mo, sister, ang bait mo kaya lang. Diba? Diba? Minsan, no, ang hirap-hirap magbigay ng compliment. No? Yung compliment lang. No? Wala yung kaya lang. No? No? Alam mo, ang sipag-sipag mo, no, bilang minister sa ating simbahan, pero, diba? No? Kaya sometimes, no, magandang ating ding pakinggan yung ating sarili if mayroong bang percentage of what we say ay puro negative. And sometimes people could hear those things. Kaya lumalayo sila. Ayan na naman siya. Aangal na naman yan. No? No? Asan si father? Bakit ganito to? Asan si sister? Bakit ganito to? Asan si brother? Bakit ganito to? No? Wala nang nakitang maganda, puro angal na lamang. No? Kaya ano sinasabi dyan? Yung principle of surrender. Because God often leads us to a step of surrendering something we love before blessing us with something marvelous. No? Yan ang nangyari kay Abraham. He is being asked to surrender his son Isaac. Pero when the Lord saw how Abraham loves him, the Lord blessed him. No? Kaya nga, yung surrender means trusting God and knowing that He will look after us and only desires what is best for us. Kasi baka may mga pakakataon, we don't only test God, we demand something from God. No? Minsan nagiging demanding tayo. Diba? No? Lord, kung talagang mahal mo ako, pagalangin mo ito. Lord, kung talagang nandiyadyaan ka, paramdam ka. No? Ay, sa ano nga pala yun? Sa social media pala yun. No? No? Pero no, magandang ating tingnan din. No? Are we testing God? Are we demanding certain things from God? No? Kaya nga minsan ang hirap sa atin yung submission. No? And I think ang pinakamagandang halimbawa natin is who? Mary. Di ba? Was things clear to Mary? Hindi. Di ba? Nakakatawa, si Angel Gabriel was trying to explain everything to Mary, no? Para lamang maintindihan niya how God will work in her life. No? Pero syempre, limited ang human capacity natin. No? Pero maganda yung tanong. Si Maria, she was asking. No? Hindi yan blind obedience. Oo na, sige na. Hindi ganon. No?
But she was asking things. No? Why? Because she wants to understand what will happen so that she could fully give herself to God. No? Kasi hindi mo naman pwedeng ibigay lahat ng buo ang sarili mo kapag may mga bagay na hindi mo talaga maintindihan. No? Pero at the end, ano ang sabi ni Maria? May your will be done. No? That is surrender. No? And ang pinakamaganda po doon, ang gustong-gusto ko doon, after saying, may your will be done, no? No? I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to thy word. Ano po yung nangyari after that? Ano sabi ng gospel? You remember po ba? Hindi. Ano ang sabi ng gospel? The angel left her. Ang galing, no? Pagkatapos mong ginulo ang buhay ni Maria, umalis ka. Di ba? Hindi naman, di ba? Umalis na, no? Hindi na nakita ulit ang anghel. Nakita si kay Jose sa dream. Di ba? Pero, look at the journey of Mary. No? Ang dami-dami pinagdaanan ni Maria. No? Pero, hindi nagpapakita, paulit-ulit sa kanya yung anghel. Pero binabalikan ni Maria ang sinabi sa kanya ng anghel mula sa Diyos. Do not be afraid, Mary. The Lord is with you. Nothing is impossible with God. Kaya nga napakahalaga yung sinasabi sa Bible, she pondered everything in her heart. No? Because she cannot surrender totally everything unless she knows God, unless she trusts God, unless she loves God. Di ba? Kapag hindi mo mahal ang isang tao, hindi mo pinagkakatiwalaan ng isang tao, hindi mo kilala ang tao, hindi mo pwedeng pagkatiwalaan ng tao. Kanina si Father Chris sa kanyang homily, no, kinikwento niya yung love scam. No? Alam po niyo, meron akong kakilala, honestly, no, na love scam. I will never forget that. No? After my mass, lumapit siya sa akin. Sabi niya, Father, may share po ako sa inyo. Alam po ba niya yung love scam? Sabi ko, hindi po, ano po ba yun? Kasi ito ba yung dati pa talaga, yung simula pa lang po yan, ano? Ang sabi niya sa akin, Father, kasi po, meron po akong ka-message po sa social media, no? Sabi niya, marami na pong perang hiniram sa akin, pero ibabalik niya po sa akin. Sabi ko, teka lang, no? Magkano na ang nahiram sa'yo nung tao? Ang sabi niya, Father, ang totoo po, nakakaya po eh. Nagko, magkano? Sabi niya, halos 3 million na po. Sabi ko, okay, paano nangyari yan? Father, ang nakakalungkot po, yung ilan po doon, yung po yung retirement ko mula sa gobyerno. Because she works in the government before. And then yung iba po doon, pinang-utang ko po, no, sa aking ibang mga kamag-anak, pero hindi po nila alam yung pinupuntahan. Ang sabi ko, okay, paano sasauli sa iyo ang pera? Alam ba yung address mo? Hindi po. Sabi ko, alam mo ba yung address ng tao? Father, hindi po. Sabi ko, hay nako, huwag kang umasa na mababalik sa iyo yaan. No? Sabi ko, kalokohan yaan. Pero magandang ating tingnan niya, no? Kasi hindi ka magtitiwala sa hindi mo kakilala. At hindi ka rin magtitiwala kapag hindi mo siya ganoon kamahal. Alam niyo po, both my parents are gone. Pero I will never forget before when they were both alive, first Friday of the month, we go to Quiapo. No? Pag bakasyon po ako sa seminaryo, we go to Quiapo. No? First Friday. Pagkatapos po namin mag-Quiapo, kakain kami sa labas. No, siyempre, bago mag-commute kayo, no? Tatay ko ayaw niya magmaneho. Kasi Quiapo, magulo po doon. No? Sabi niya, mag-commute tayo. No? Sige, commute. Bago umuwi, kakain muna sa labas. No? And I will never forget, no? My dad would always ask my mom, ano yung gusto mo? Anong gusto mong orderin? Ano ang sagot niya? Ikaw na. Bahala ka na. Kung ano tingin mo masarap. Huh? Siguro, alam nyo, pag narinig ko yun,
ang sabi ko sa akin sarili, hindi dahil wala siyang kalayaan. Di ba? Kung hindi ganoon yung kanyang tiwala, na pipiliin ng tatay ko kung ano ang tingin niya masarap at maayos sa nanay ko. Di ba? Hindi mo yan bibigyan ng pangit, hindi mo yan bibigyan ng panis, hindi mo yan bibigyan ng lason, di ba? So I think, same thing with God. No? Kaya yung surrender, ando doon yung trust, ando doon yung love. No? Kaya nga, we cannot test God, we should not test God, because testing God, no, or asking God to prove Himself to us is not really loving Him. No? Kaya yun ang isang bagay na pinakita sa atin ni Jesus, no, sa ikalawang tukso. Attitude of submission to God. Alam niyo, sometimes, God sees to it that we do not have the things that we want for us to check our desires. Kasi hindi naman lahat ng gusto natin, take note of this, ay talagang maayos at mabuti sa atin. Di ba? No? Balikan po natin yung mga prayers natin, di ba? Ilan sa ating mga panalangin ang hindi ibinigay ng Panginoon, pero later on, nagpasalamat ka. Di ba? Buti na lang, di binigay. No? Kasi minsan meron tayong spur of the moment na sinasabi natin, pero ating hindi talaga pinag-isipan ng maigi, ng maayos. No? Pero magandang paalaala yan, no? Kasi kaya minsan, God will not give, no, our desires so that we could check also our desires. Tama ba yun? No? Kasi ang Panginoon na siya may alam ng lahat, ang siya nakakabatid kung ano ka makabubuti sa ating lahat. Pero hindi ibig sabihin wala ka ng passion. No? Kasi pwede naman sabihin, sige na, bahala ka na lang. No? Wala na akong gana. Hindi. No? Pero ang hinihingi sa atin dyan is what? Transform passion. Ano ang ibig sabihin niyaan? Yung dumating sa punto ng buhay natin, masabi natin, Panginoon, ang gusto ko ay kung ano ang gusto mo. Bakit? Kasi ang gusto mo, alam ko, ang siyang pinakamaganda at maayos para sa akin. No? I think yan ang pangalawang paalaala. You don't test God. No? You rely on God's goodness, on what He will give you. No? And that comes from love. Sa pag-ibig yan. No? Siguro, maganda tingnan din natin yan. No? Dumating ba sa punto ng ating buhay, sinabi natin, Panginoon, salamat na lamang at hindi mo ibinigay. Kasi yung ibinigay mo, ipinakaloob mo, ay mas maayos. Mas maganda. No? Aaminin ko po, ako'y pumasok na seminaryo, high school, sa minor seminary, grade 12 years old pala. First year high school. No? Pumasok po ako kasi talagang gusto kong magpare kasi ako po yung taga-Pateros. Katapat po ng bahay namin o ng butika ng tita ko ay simbahan. So ang mga bisita po sa butika ng tita ko kung saan ako nakatambay madalas ay puro pare. No? So talagang gusto ko po magpare noon pa. No? So I was telling my mom, hanggang maaga gusto ko nang pumasok na doon sa seminaryo. No? Pero ang very supportive po sa akin ay yung tiyahin ko. Yung tiyahin ko ay matandang dalaga. No? At tuwing home weekend, siya po yung susundo sa akin sa seminaryo. No? And then, I will never forget, pag sinundo niya po ako sa seminaryo ng Guadalupe, ipapasyal niya po ako sa Makati, sa Quad, no? Sa Park Square, dyan. No? Yung McDonald's sa Greenbelt, dyan po ako may misang kumakain. No? Hindi ko makakalimutan yan. And then, my tita would ask me, ano gusto mo bilhin? Okay, no? Sabi ko, yun ang magic word, ano ang gusto mong bilhin? No? May hilig po ako sa damit, may hilig ako sa sapatos, may hilig po ako sa relo. No? So, she will buy me all these things, whatever I want. No? Merong isang beses sabi niya sa akin, relo na naman, kabibili natin ng relo nung isang buwan. Sabi ko, basta tita, gusto ko po yung relong yaan. No? And then pumunta kami sa tindahan, ayaw ko inabutan niyo po yun, yung Cinderella. No, di ba? Ano? So, may mga damit po doon, no? So we really go there, no? So lahat po talaga, no? Pag may problema ako, tita. No? Nung wala akong honor, tita ko.
No? I mean, I could tell everything to my tita. Why? Nakakayaman, small po ako ng tita ko. No? Pero before I graduated in high school, we found out na meron siyang bone cancer. And during that time, hindi pa namang uso yung mga chemo or other treatment po. Wala pa po. No? I will never forget po. No? I think in a matter of few weeks, nawala siya. No? At nung ako'y nasa college na in the seminary, pag meron kaming klase, no, opening prayer, no, talagang naiyak po ako. I was telling myself, Lord, sabi ko, Lord, ba't mo kinuha yung tita ko? Hindi naman girlfriend niya, nakukunin mo. Hindi naman po niya sagabal, di ba? Hindi mo niya sagabal, no, why will you get her? Why will you take her away from me? No? Sabi ko, she's very supportive sa aking vocation. No? Ba't mo siya kinuha? No? Pero because of her death, no, I will admit, mas na-purify yung aking sarili. No? Kasi dati, kada turo ko, bibili. Kada sabihin ko, oo. No? And then now, wala na yung tita ko, yung nanay at tatay ko na, kailangan mo ba talaga yan? Diba? Meron ka na naman bagong sapatos eh. Gamitin mo muna yan. Meron ka naman maong, di ba? Ba't kailangan pang bumili? No? So eventually, I said to myself, buti na lamang nawala na rin pala siya. Kasi for sure, pag hindi siya nawala, definitely, she's very supportive, pero to the point of spoiling me also. Sabi ko, before I cannot take no for an answer. No? Pero dahil nawala siya, mas naaayos na yung sarili ko. No? Puro magandang hamon din niya sa atin. No? Kaya sometimes I think, no, God will take someone or something away from us so that our desires would be purified, transform passion. So that time will come wherein our desire is simply to become the person that God wants us to be. Yan ang pangalawa. Lent is a time to be committed in pleasing God. Kasi baka minsan, yun lang ikasasaya natin. Yung lang gusto natin. Kaya yung pangalawang tukso is God's will over uncrucified desires. Maganda ang ating tanongin din, was there a time that you had put God into a test to get what you desire? Lord, kung talagang mahal mo ako, ibigay mo to. Lord, kung talagang nandyan ka, magparamdam ka. When was the time that you did not get what you want, but you realized that God had given you something better? Sabi ko nga, later on, we realize that God only gives what is best for us and what could form us. Pero yung panghuli po, pangatlo, God's will over wrong path to success. Ang sabi ng Diablo, all this I will bestow on you if you prostrate yourself in homage before me. Guro, ito yung tukso sa atin ngayon sa society. Ano yun? Shortcut. No? Ba't ka pa maghihirap? Ba't mo kinakailangan harapin pa yan? Kung kaya namang isang iglap, mapasayo ang lahat. No? Kaya Satan offers what? Quick path to power and influence. No? Kaya nga minsan, ang sinasabi ng Diablo sa atin, just one compromise and you will get what you want. No? Parang minsan sinasabi sa atin, wala namang harm eh. Wala namang makakaalam eh. Maliit na bagay lang naman yan eh. No? Kaya yung compromise is there. Kaya ito yung temptation to receive crown without the cross. Compromise. No? Kaya yung ating society, ano yung pinapakita? Success is measured by what? Size, influence, trappings of power, and how many are working for us. No? Kaya nga minsan, yung attraction ng success, because it's there, we bend in sa mga temptation. No? Minsan, yun ang problema eh, kapag nagko-compromise na po tayo.
And sometimes we think wala namang harm na mabibigay sa atin. No? Pero yun ang sinasabi sa pangatlong tukso. No? Bending rules. We break Christian principles in our pursuit of growth and success. No? Ano ang sagot sa kanya ni Jesus? You shall worship the Lord your God, and Him alone shall you serve. No? Wala kang ibang paglilingkuran kung hindi siya lang. Kaya nga anong pangatlong paalaala sa atin? Keep our eyes fixed on God, so that our values are acquired from God and not from the world. No? Kasi baka yung ating values hindi na makadiyos. No? Naalala ko po, ako po ay inordinahan 1999. Panahon po ni Cardinal Sin. Cardinal Sin. And I will never forget sa Cardinal Sin, before ordination, yung mga deacons would sleep sa Villa San Miguel for prayer and then night conference with the cardinal. No? So magtotok ang cardinal sa amin bago po kami ordinahan the following day. No? And I will never forget, ang sabi niya sa amin, tomorrow you will be ordained as priest. Tomorrow your life will change. Pero ang sabi niya sa amin, and there will always be temptations in your life as priest. Pero merong dalawang temptation na kailangan handa kayo. Ang sabi ng cardinal. Una, ang sabi niya sa amin, yung temptation ng women. Sorry, no? Women will always be there. And second, temptation ng money. Money will always be there. Pero ang sabi ng cardinal sa amin is, yung dalawang temptation na yan will always surround you as priest. Pero he said to us, as a father, if you would fall, sabi niya sa amin, fall on the first. Because people will understand if you will fall in the first temptation, being human. But do not ever fall on the second temptation, temptation sa money. Because people will never understand if you are tempted sa money as a priest. No? Puro magandang paalaala yan. No? Kasi baka minsan, bend rules, konti lang naman yan eh. No? Alam niyo po, ako yung na-assign sa Navotas, no, bago maghatian po itong Manila. It was a small parish. Siguro po kalahati ng parokya po ninyo, no, ang simbahan po namin. I will never forget, yung cruise doon maliit. So ang sabi ko, bibili ako ng malaki-laki ng cruise, yung proportion po sa simbahan. No? Yung tama po sa laki ng simbahan. Kasi medyo maliit talaga. No? Sabi ko doon sa isang kaibigan ko, samahan mo ako, no? Punta tayo ng Paete. No? Punta tayo ng Paete, bili tayo ng cruise. No? So habang nagmamaneo po siya, hindi pa ako marunong magmaneo noon, sabi ko, para mo, no? Merong nagbebenta ng cruise dito. Nakita ko. No? So bumaba ako. And sabi ko, Manong, magkano po itong cross na ito, crucifix na ito? No? Nakahoy. Ang sabi niya sa akin, ay yan po, ay 15,000. No? Sabi ko, Manong, baka pwedeng discount. Gagamitin po sa loob ng simbahan. Sabi niya sa akin, pari po ba kayo? Sabi ko, opo, pari po ako. Ako po yung parish priest po doon. Sabi niya, sige, Father, sa simbahan naman pala eh. No? 12,000 na lang para sa iyo. Sabi ko sa kasama ko, sige, bilhin na natin to, no? Para niyo tayo maghanap. Okay na yan. Sabi ko, sige, Manong, pakibalot mo yan. Yung cross, okay na po, bibiling ko na. Sabi ko, bigyan mo ko, Manong, ng resibo. Sabi niya sa akin, Father, magkano lalagay ko sa resibo? Sabi ko, magkano niyo ba sisingilin sa akin? Sabi niya, 12,000, Father. Sabi ko, dilagay niyo po 12,000. Ang sabi niya, hindi, Father, kung gusto mo, 12 ang ibayad mo. Lalagay ko sa resibo, 15. Para may 3,000 ka.
Sabi ko, Manong, tinuruan mo ba akong magnakaw? Sabi ko, lagay mo nga dyan kung magkano ang sisingilin mo sa akin kasi kailangan ko lang i-reimburse mo sa parokya. No? Alam nyo, nung pag-alis ko sa lugar na yun, sabi ko, paano sinabi nung matandang ito, nung tinderong ito, na alam niyang pare, niyang ganoon, no? Parang sa kanya siguro, normal lang yan, no? Everybody does it. Why can you not do it also? No? Siguro magandang paalaala yan sa atin, di ba? Si Jesus, no, parang, napakadali naman yan, luluhod ka lang naman eh. Di ba? Wala namang mawawala yan. Di ba? Pag isang luhod, sa'yo na lahat yan. Madalian. No? All these kingdoms will be yours. No? Pero ito yung maganda kay Jesus eh, no? Ang sabi niya is sa Diablo is that you shall worship the Lord your God and him alone shall you serve. Let me ask you, what do you value in your life right now? No? Ano ba yung pinahahalagahan mo ngayon sa buhay mo? No? Kasi baka may mga pagkakataon tayo mismo hindi na ring malinaw sa atin yung ating pinahahalagahan. No? Total ginagawa naman ng lahat eh. Total okay naman sa lahat eh. Diba? Yung kapitbahay ko nga. Diba? Kaya nga ang sabi ni Jesus, it is God alone that we worship and serve. Because that is our identity. Kasi kung bibigay tayo sa maliliit na bagay, ibig sabihin, hindi natin pinahahalagahan ang ibang mga bagay. No? Kasi, diba, it shapes our identity. Kaya ano sinasabi diyan? Success is not measured on earthly standard, but if we are conformed to the principles of God, aanhin mo ang tagumpay, no? Kung hindi naman tayo namumuhay ng makadiyos. No? Kaya di ba, Mother Teresa of Calcutta clearly said, no? We are called not to be successful, but to be faithful. No? Successful ka nga, pero hindi ka namang faithful. Di ba? Ano? Meron ka namang binend na rule. Meron ka namang sinacrifice na values. No? Kaya nga, when God is glorified, we are fired by the ambition to do great things that only reflect God's glory. Siguro magandang tingnan po natin yan, ano? Kasi ang panahon ng Kwaresma din ay panahon para maging maliwanag sa atin, ano ba yung mahalaga talaga sa atin? Ano yung hindi mo ipagpapalit? No? Siguro yun, kasi baka kasi ngayon, lahat pwede mo nang ipagpalit. Mapag-uusapan yan. Okay lang yan. No? Kaya ito po yung pangatlo, Lent is a time to be consistent with godly principles. Kaya magandang tanungin po natin ating mga sarili, what is that one thing that you want to achieve or have in your life right now? Kasi baka meron tayong gustong-gusto, pero ang tanong, sa paanong paraan? Pero pangalawa, was there a time that you had compromised your values for the sake of success or ambition? No? Para lamang dito. No? Para lamang dito. No? To summarize our reflection, let us look at the temptations of Jesus guiding us to recognize our own life principles and values. Sabi ko nga, lahat tayo dumadaan sa mga tukso. Pero kapag dumating sa atin yung mga tuksong yun, tatlo ang hinihingi sa atin. Number one, forward po natin yung andyan pa po ba yung naggagawa? Mukhang nakatulog na po yata siya no? Are you there? Yan. Number one, God's will over our rights and privileges. First, be courageous in trusting God. No? Huwag tayo matatakot na magtiwala sa Diyos. Second, God's will over uncrucified desires.
let us be committed in pleasing God. Kasi ang pinakamahalaga is not that we get what we want. No? But to please God in everything. Pero yung pangatlo, yung wrong path to success, be consistent with godly principles. Kasi hindi pwedeng pabago-bago tayo. No? Kasi ang Diablo, susubukin kung kaya tayong bumigay sa ilang mga bagay. The moment na bumigay ka sa ibang mga bagay, kuha ka na niya. Let us end our reflection with this song. No, I think you've heard this, o baka nakanta nyo na rin po ito. Pero I think ito yung kanta na magsasummarize po sa atin about our Lenten journey. No? When we reflect and renew so that values and virtues may also be sown in our hearts instead of simply eradicating sin and vice.
No, hindi lang sa panahon ng Kwaresma, kung hindi araw-araw, yung mahubog yung ating puso para tayo ay matulad kay Kristo. Ano man yung ating paglilingkod sa loob ng simbahan, ano man yung ating ginagawa, sana unti-unti hindi lamang nakakaiwas tayo sa mga tukso. Kung hindi sana sa ating pag-iwas sa mga tukso, may nabubuo din sa atin yung mabubuting bagay, mabubuting halimbawa para unti-unti tayo ay maging katulad mismo ni Jesus. Remember, when we talk of Lent, it is a journey towards Easter. Paglalakbay. Hindi po isang baksakan, okay na kaagad tayo. Isang baksakan, kamukha na kaagad tayo ni Kristo. Isang baksakan, wala na kaagad yung mga tuksong yaan. Kaya nga, mahaba-haba yung paglalakbay ng Kwaresma kasi marami-rami din yung kailangan hubugin at ayusin mismo sa atin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Let me give you po the blessing. No? So Father, the Lord be with you, and may Almighty God bless you and your families. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Salamat po. No? Thank you po. Una po ay, upo muna kayo, 2 minutes. Una po ay nais kong magpasalamat sa inyong lahat dahil tayo po ay nagkatipon-tipon para sa ating Lenten Recollection. Alam ko ang iba sa inyo ay galing pa sa trabaho, pero ay nag-abala, naglaan ng oras para magkasama-sama tayo na makapagnilay-nilay at makapagdasal bilang paghahanda natin sa panahon ng Kwaresma. Kaya palakpakan din po natin ang isa't isa. Maraming salamat. Ngayon po inaanyayahan ko kayo, next Saturday ay kumpisalang bayan natin. Ano ba ngayon? March 14, Saturday, pagkatapos po ng ating misa ay kumpisalang bayan. Yayain po ninyo yung inyong mga kaibigan, mga kasama, sa pamilya, magsama-sama po tayo para humingi ng awa sa Panginoon sa sakramento ng kumpisal. At nais nating pasalamatan ang ating pari na nakasama natin sa pagninilay. Marami tayong napakinggan, marami tayong napagnilayan sa tulong ng kanyang paggabay sa atin. Kaya pasalamatan natin ngayong gabi si Father Godwin, Tatlong Hari. Father Godwin, maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong oras, ng inyong pagninilay, pati na rin po ang inyong karanasan ng pananampalataya para maging aming gabay ngayong panahon ng Kwaresma. Palakpakan natin si Father Godwin. At sa ngalan po ng aming parokya, bilang tanda ng aming pasasalamat, ito pong munting imahe ng Santo Niño de Pasión, no? Replika ng Santo Niño de Pasión. Noong nakaraang linggo po ay ipinagdiwang namin ang kapistahan ng Santo Niño de Pasión every second Sunday of Lent. So sana ito pong imahe ng Santo Niño magpaalala ng aming komunidad sa inyo. Maraming salamat, Father Godwin. Thank you. Okay po, so kung gayon po, magandang gabi at good night. Magkita-kita tayo kumpisalang sa kumpisalang bayan, kailan? March 14. Okay, yan. Baka makalimutan ko. Thank you po. Maraming salamat. Group picture daw po muna bago umalis. Harap na lang po kayo dito sa harap. Ayan, ganyan na lang po. Harap na lang kayo sa